Good morning mga udol. Kami ay nandito sa kwarto nila ate. At kami ay magbe-breakfast daw. Ano na ngayon, 9? Ready na mo? 9 na? Let's go! Let's go! Una mo ka, pag kinahalan dito katungan ka na. Wala mo mag-racing ka. Let's go, check! Let's go! Spider Stock! Good morning! Let's go! Oh no, the spider stock! The spider stock! Good morning! Good morning, buddy! Let's go! Buddy, good morning, spider! Good morning! Good morning, Tito! Good morning, Tito Mark! Morning! Tara mga tol, let's go! Kain mga tol. Ito ang akin mga tol. Kasi lahat ng pagkain nila bawal. Bawal sa akin. Kain. So ayan mga Dolski. Tapos na nga pala kaming kuhain. Kami uuwi na ngayong araw. Ako ay nandito sa aming room kasi ako ay umiti. Ako ay nag-CR mga tol. Hello! Ayaw pa bubu! Look! Look! Ayaw pa bubu! Kiss better! Good morning! Adaan na sa mga good morning! Wow! What's the top? Oh, yummy? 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 What's that? Loba. Oh, lollipop. So yummy. Ate Awa. So ayan mga Dolski. Ready na ata kami. Uwi na. Let's go. Rawr. Okay, sorry. Wait. Okay. Ikatawa ay. Mangulata, mabataa. Mga tal. Tingnan niya ang mga gustong laruan ni Arlo. Ang mga bigay ko lahat. Careful, Ayla. Jumping on the bed. Mga tal. Ready na kaming lahat. Si Chichi dito lang daw. Ano? Pipick upin siya nila. Michelle. Yan. Pipick upin siya nila Michelle. At kami ready na. Let's go. Uwi na kami mga ta. Balik na naman tayo sa lugar na walang tubig. Let's go. Bye-bye. Bye. See you tomorrow. Ulit na kayo ganun sa ugma. Let's go! Mag-request ka ng maraming katliri doon. Mag-share tayo sa rice. Tag-isa kami na shawarma eh. Tapos, gusto ko try ng rice nila. Share kami sa rice. Okay, miss. Mga ito. Nag-retro kami. Alay lang. Shawarma. At shawarma rice. Okay ka lang dyan, Day. Let's go. At nasty. Mabigat ba yan, Day? Let's go. Tulog. Ang tagal kasi natulog kagabi. Ay, naku, straw daw. Kain. Ganahan ka? Para ganahan. Asa man to? Usap. Dili, nalo ko win. Ano sa ilanan sa night cheese? White cheese? White cheese. No cheese. Shawarma. Mamaya yung rice. Nagdaka yung rice, guys. Kumuna ka. Kumuna pa. Paano? May bata dito gilid, do. Kakasubo din tayo niyan. Tiis-tiis lang. Vlog pa mo. Mga tal. Yung ano daw, yung bundok ba? Para daw sleeping dinosaur, pero nasaan? Nasaan ang sleeping dinosaur? Wala namang sleeping dinosaur dito mga tal. Yeah, kita nyo yan? May nakikita ba kayong sleeping dinosaur dyan?
Wala naman. Wala lagi? Walang sleeping dinosaur dito mga dali. Ano lang yan, scam? Yes, how about ito Mark? Is ito Mark guwapo? Wow. Guwapa? No, I'm not guwapa. Yeah, you. No. You're Papa. You're guwapa. No, you Papa. How about Arlo? Is Arlo guwapo? No, I was Papa. No. Arlo is guwapo. I was Papa. No. You are guwapa. Do you want anything? Okay. Ow! Didn't hurt. Yes, it didn't hurt. Am I guwapo? No, No. Papa. So ayan mga talsi. Bahay na nga pala kami. Bar kanina pa. Yan. At ano? Nireklamo namin yung tubig ba? Kasi sobrang dumi. Di na wala na kaming tubig kasi sobrang dumi ng kwenta doon. Yes, but mommy is coming. Just stay here. No. So ayan mga talsi. Yan. Kami lalabas. Bili daw sila ate ng anak. Kwek. Basta mga street foods ba? Yan, let's go. Dami ng laruan dito mga dala. Yan na stop. I want that. Tapos bumili kami ano? Kwek, tempura, isaw. Yan. Let's go. Mga tol, bahay na kami. Tignan nyo yung Carlo. Ito tong ano, yung pellet gun. Pero di namin lalagyan ng bala. Kasi delikado si Arlo. Yan, let's go. Ready? Ano, look! Surprise! Agad! Shoot! You want your turn? Kain tayo. Kanikil pa ni Kaani. Kasi meron siyang ganito. Lalagay tayo tubig na. Ayun, lang. Limpyo naman? Kain nga tayo. Ito o, landang o yung hindi ko ma-explain. Basta nila. Money. Ako lang. Ayo ako. Ken, kaon dire Ken. Ako lang din. Parang mamag island. Kaon dire. Bigagan din, please. Please, what do you say to Tita Rana? Oh, you're Thank you for playing welcome. with me. Hello mga Utolski. Yan, so, ano mga tam? Ano na ngayon? 7:20. Yan, kala ko hapon pa. So ako ay nakatulog. Yan. At malapit na kami mag-dinner. Na ano ko lang na natandaan ko lang yung ano ba, yung mga tanim dito. Sobrang tagal ko ng ano, di na lagyan ng tubig. Sana buhay pa. Hop. Buhay na buhay pa mga dad. Ito. Uy, nawala yung ano, yung magiging flowers ano ba? Sobrang daming tao sa plaza. Tapos dyan, meron na din nagbibenta dyan. Kala ko di nila yan ginagamit. Yan, meron na din pala. Yan. Let's go! Kain mga tol. Shumay yung ano, yung ulam. Pero yung ano nila, sauce nila, patis lang. Yung silver swan. Ano yan? Soy sauce. Tuyo. Tuyo. Ang patis. Ano man to? Fish sauce. Tuyo to mga tol. Silver swan. Chaki. Pang ano to? Wala. Sayang naman yun. Uy, hindi ka pwede bumili nun. Sa Hindi. iba? Chili oil? Sana? Yeah. Wala. Unsam sana sila na maligya sila niya. Patis lang. Lain na kay Glambe. Di na Mga siya ganyan. Dili gini ko ano. Huwag na kayong pumunta sa plaza dito. Asa man to palitan? Wala ang dili ang maligyan sumay. Palit ng tagsus. Umut na na, baka na. Kain mga dal. Ano palit siya? Bali ha? Mm. Oh.
dal. Finish this ay lahat. I don't understand. What? He's just... He's moved! He moved! He did! Oh no! Do you know what the lizard's name is? It's called... Slimy. Slimy. He's in there! Oh no! Oh man. Oh man! Cheetah! Oh man! Oh man! Fire lizard is in there. Oh! Ow! Wear shoes. Oh! No! Wrong way, wrong way. The other one, Ayla. This one, like this. That. Wear shoes. Wear shoes. Stay. Toes. See. And Ayla's heavy. Cause she's a big girl. I am big girl. Yes, you're a big girl. Oh no! Oh no! Love. Tana? Let's go. Let's go. Kaya sa ilo dili. Kapoy na. Kapoy na kaya. Ano, let's go! Let's go! Kaya kami guys? No. You wanna go outside? Outside. Come on! Pakuyogon, yes, we win. Yan mga tal. Bili kaming ano? Halo-halo. Galing na kami doon ni Ayla para i-check pa kung open. Kasi every time kung pupunta kami doon, laging close. Yan, let's go. Okay. Grabe, we win. Ado ka bata, amigo man yan ron. Tingnan nyo tong batang to. What? A monster? Watch out! Ayaw niya mapahawak. Daming motor. Nada. Kuyawan na day. Batang bagsik. Oops! You're fine, you're fine, you're fine. Ang batang bail. Parang hindi lang nadapa. Where is Awo! Where is Spider-Man go? Here is there. Hello, Spider-Man! 6. Like this, hello! Motor Joy, motor hat. Tingnan niyo mga tol, naghahanap ng pusa na nandyan sa ilalim. Sige, lilit na eh. Halo-halo mga tol. Kain. You spinning? Buddy. Buddy. Watch TV. No, it's my turn. Padot ano?
Mga tol, tingnan niyo yung energy ng mga batang to. Sobrang gabi na. Yung mama nila nasa taas na. Arlo, sleep! Ayla, sleep! Mommy sleeping, where are you?